So ayan mga guys, July 17 na po ngayon, no. So time check, alas 8. Sakto alas 8 ng umaga mga guys, no. Nandito tayo sa maliit nating sagingan. So ayan, i-update ko kayo sa tinanim nating abukado. So tinanim natin nung nakaraang September. So mag iisang taon na ngayong September ulit. So ayan mga guys, at ito na. Ito na yung ano ngayon. Yan. Bago nating tanim na ano. Mag 1 year pa lang. Itong darating na September. Avocado. At marami yan mga guys. Sunod-sunod yan. Ayun. Yung isa. Ayun. At maganda na yung ano niya. Dahon. Ayan. So maganda ang pagkatubo. Yan. Yan. At in-intercrop natin dito sa sagingan itong avocado na ito. Dahil pagkatapos ng saging, kapag lumaki na yung avocado natin, susunod naman natin yung avocado. Ayan. Dahil mahal ang avocado dito sa Pangasinan, ano. So minsan umaabot ng 300, 200 isang kilo. Ayan. At malalaki na itong bagong tanim, no. So yung mga iba naman, yan, ito, yan, ayan, malaki, malaki, oh. So laki ng puno na yan, malusog, ang lulusog, yan, yan. So ano pala ito mga guys, no, yung tinanim natin is grafted na avocado yan. At hindi basta-basta yung pagbili niyan. Yung isang piraso nito mga guys is 300 pesos ang bili natin, no. So hindi rin basta-basta ang puhunan natin. So malaki na ito mga guys, oh, taba, oh. So magwa 1 year pa lang. At hindi pantay-pantay yung laki, pero malulusog. Yan. Marami ito mga guys. Yan. Dahil pinailalim lang natin ito sa ano, sa sagingan. Tapos doon, ayan. Ayan. Ito. Doon mga guys. So yun lang mga guys. Update natin sa mga bagong tanim natin. Yan. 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 At ito mga guys, ito sa gilid. Yan, nakikita nyo. Nililinisan natin to dahil yan, yung nililinis na yan. Tataniman natin ng ano yan, lakatan. Diretso dun sa taas ito. Yan. So hanggang dun pa lang, maiksi pa lang yung nalinisan. So sana matapos hanggang dun sa taas, at bago mag summer makapagtanim na tayo dito ng ano, ng saging na lakatan. So dito hindi pa tapos din ito. Yan, masyadong masukal pa dyan. Dahil nga diretso yung pag-uulan, hindi ano, tuloy-tuloy yung paglilinis. Yan. So update ko kayo doon sa may pinapabunga na natin ngayon na avocado mga guys. Tara, samahan nyo ako. Punta sa kabila.
So ayan mga guys, ito lampas taon na yan at pinapabunga na natin yan. So inisprehan na natin yan ng pangpabunga, pampabulaklak. Yan. Malaki na yung puno niyan. Yan o. So nung last year bumulaklak na yan ng paisa-isa pero hindi tumuloy. Ito. Yan, lampas taon na yan. Laki na nito. Ang taas na nito. Yan. Tapos yun. So, inisprehan na natin ito ng pagpabunga. Yan yung puno nito. Dahil pag hindi natin i-sprayan ng pangpabulaklak yan mga guys, wala rin. Hindi rin yan magbubunga. Yan. Yan yung puno niya. Laki. Yan. Yan, lampas taon na yan mga guys. So, yun lang mga guys. At update ko kayo sa mga susunod na buwan o linggo. Kung ano na ang kalalabasan nitong pagpapabunga natin itong tanim nating avocado mga guys. No? So, yun lang mga guys. Maraming salamat.